So, ayan po ang ating mga ingredients para sa ating Bicol Express. What's up mga pangyaw? Ito na naman po ang inyong lingkod, si Maria Rosario de la Peña, ang inyong pangyaw. So today is panibagong bukas, panibagong vlog, panibagong recipe. So meron po tayong new recipe ngayon at dahil nag-request ang ating sister na si Ann Explore, ayan. So ayan, inano ko na yung kanyang request na Bicol Express. Ito nga po ang ating lulutuin for today. So ayan po, panoorin nyo ang mga ingredients ng aking Bicol Express. Bicol Express with Maria version. So, ayan po ang version. So, ito na nga po ang ating recipe, ang ating Bicol Express, at ito na po yung ang ingredients ko. So, ayan. According lang po itong aking version, sa pagkakaalam ko lang po, may kanya-kanya tayong version at may kanya-kanya tayong paraan kung paano pagluluto. So, ito nga po. So, ito, meron tayong pork. Ito, 1 kilo to, ang ating pork. So, i-chop natin po siya. Papakita ko sa inyo kung paano natin i-chop. At syempre, nandyan din si onion at ang ating garlic. At syempre, ang ating tomato. At sabi ko nga sa inyo, Bicol Express, so meron tayong more on chili. At ang ating bagoong, ayan, alamang. So, meron din tayong tomato at ang ating 2 tablespoon na oil. At syempre, ang ating gata, ayan. At ang ating ginger, ayan, di mawawala si ginger. At ang ating salt, ayan, at ang ating ginisa mix. So, ayan mga pangyaw, pakikita ko na sa inyo kung paano pagluto ko ng aking Bicol Express with Maria Pangyaw. So, ayan, ikat nyo lang po siya ng maliliit. So, okay na yung ganyang size. Depende pa rin kung anong gusto nyo laki. Pero sa akin, it's better na yung ganyang pong size. Sabi ko nga po sa inyo, kanya-kanyang version. So, ayan. At kung nasabi ko rin na rin po sa inyo, natutunan ko po yung mga ganitong ulam sa aking mga parents. Dahil po may hilig sila magluto. So, ayan, i-apply ko yung kanilang hilig sa pagluluto. Mag-request lang po kayo kung anong gusto nyo. At kung alam din nilang lutuin ni Pangyaw, ayan, lulutuin po natin siya. At dahil request ng ating Pangyaw na si Ann, shoutout to you, Ann Explore, ayan. Maluluto mo na rin tong iyong request sa pamamaraan mo. So, napakasimpleng ingredients lang po ng ating Bicol Express. So, ayan na po, nakat na natin ang ating pork. So, isusunod naman po natin ikat ang ating chili. So, ayan ang ating green chili. So, tinanggal ko na po yung seed ng ating chili. Kung makikita nyo po, ayan, ano na yung ating chili. So, tinanggal ko na yung pinakabuto niya. So, ayan, isusunod natin ikat natin ang ating green chili. So, ayan, pa-slide lang po natin siya ikakat. Depende po yung kung gusto nyo na ma-slide or kung may wala. Pero sa akin, much better is wala yung buto niya. So, ayan na mga pangyan, nahihiwa na natin ang ating chili at ang ating pork. So, ngayon, mag-start na po tayo. Igigisa ko na po ang ating. So, first muna po is magpainit tayo ng kawali o kawals para mag-isa natin ang ating mga ingredients. So, ilagay na natin po yung ating 2 tablespoon na oil. Ayan.
golden brown na yung ating garlic, sunod na natin si onion. Hayaan lang po natin din mag-brown ang ating onion. So, ayun na po. Isunod na rin natin ang ating tomato. Hayaan lang po natin mag-juice yung ating tomato at saka natin igisa ang ating pork. Dahil sabi ko kanina is yung pork. So, isusunod ko muna ang ating bagoong alamang. Igigisa ko muna yung ating bagoong alamang saka natin igigisa yung ating pork. So, kung mapapansin niyo po, is juicy na at talagang ano na yung ating cook na yung ating tomato. So, ayan, lagay na natin po yung ating bagoong alamang. Ayan lang po natin, maluto yung ating bagoong. Salty ng konti ang ating bagoong alamang. So, lalagyan po natin siya ng konting po natin ng konting vinegar para lansa ng ating bagoong alamang. So, hayaan lang po natin kumulo ang ating bagoong at dahil meron siyang suka. So, ayan po. Sabi ko nga po sa inyo, itong version ko is according lang po sa aking version, sa natutunan ko sa aking parents, na para hindi daw po malansa ang ating Bicol Express, lalagyan po natin siya ng suka at pakuluin. Hayaan lang po natin tumuyo at mag-absorb yung ating suka sa ating bagoong. Igisa na natin. Igisa lang muna natin po ang ating pork at saka natin lagyan ng tubig para lumambot yung ating pork. Hayaan lang muna natin mag-absorb o sumiksik yung ating lasa dun sa ating pork na sinigisa muna natin ng ganyan. So ngayon po, lagyan na po natin ng tubig para lumambot na yung ating. Kung nakikita nyo po, ginaigisa ko na at lumalabas na yung konting juicy ng ating meat. So lagyan na po natin siya ng water. Tansyahan nyo na lang po yung water nyo para until na lumambot yung ating pork. Kumukulo na po yung ating pork. Hayaan lang po natin lumambot ang ating pork. Tatakpan po natin siya. Hayaan natin kumulo ng ating pork within 20 minutes hanggang sa lumambot. Malambot na po yung ating pork. Ilagay na po natin ang ating green chili. At isusunod na po natin ang ating gata. Ayan po ang aking version na Bicol Express. Ilalagay na po natin ang ating gata. So, ito po yung ating kakang gata na 4 ml. So, iginisa na lang po natin yung ating pork at para lumambot. So, hayaan lang din po natin kumulo ang ating gata. Timplahan na po natin siya. Add na po tayo ng salt. Yan muna po. Tansyahin po natin yung ating salt. At dahil maglalagay pa tayo ng ating Knorr cubes pork. Kung makikita nyo mga pangyaw, kumukulo na yung ating gata at talagang sumisiksik na dun sa ating pork. Ang aking recipe yung Bicol Express. Ayan, kung sa mga pangyaw natin dyan, kung bago po kayo sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe. At pakiclick nyo na rin po ang aking notification para updated kayo na every time na meron akong latest na recipes na itong ating Bicol Express na si Ann Explore. Ayan,
Luto na po ang ating Bicol Express. Our recipe for today, ayan, Bicol Express. At talaga pong nakikita nyo, nagmamantika na yung ating gata. So, ayan, napakasarap po yan at napakaanghang yan. Pag natikman nyo po to, ayan, mapapawaw kayo sa sarap. So, ayan na naman po. May napakita na naman po ang inyong pangyaw na si Maria Rosario de la Peña, ang aking version na Bicol Express. Enjoy your meal, mga pangyaw!